taon na. Hindi so, ba kayo magtataka? 3,000 lang ng personal, ang taon ng ngayon ito. Bakit? Para madaling kontrolin. Di ba? Para gawing sindikato sa muna. yan isang magandang-magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, mga kasulid. Maligayang-maligayang pagbabalik sa ating channel. OMG, oh, mga kababayan. Ito na nga ang ating uh, sinasabi, ano, ho. Hindi pa nadala. Nung una, ay uh, napahiya na nga po itong si Marcos, no, doon sa una niyang pagbisita, dyan nga po sa Parliament, no, dyan sa Australia. Abay, hindi pa nadala. <laughs> Sabi nga ng uh, iilan, -il, ano ho, kasabihan sa English na one is enough, two is too much. <laughs> hindi po kasi na ano ho. Mayroon na kasing, ano, kumbaga, para bang uh, patikim. May sample na sa kanya na medyo hindi maganda. Kumbaga, may parang, may bad umin na eh. <laughs> Sipin nyo mga kaubayan, ano ho. Tingnan nyo. Pagpasok niya doon sa parliament, andoon yung prime minister, hindi man lang niya kinamayan. Alam nyo po mga kababayan, sa atin parang, parang minsan simple lang yan, di ba? Pero alam nyo mga kababayan, pagka ikaw, isa kang, halimbawa, sa ating bansa ngayon. Halimbawa lang ito, halimbawa lang natin ha. Mayroon ngayong pumunta rito isang prime minister o isang presidente dyan sa ibang bansa. Tapos binigyan natin ng magandang welcome dito sa ating uh, bansa ano. Tapos ando ang ating pangulo or ang ating prime minister. Pag Pagmuna natin. Excuse me. Pagmuna natin ano yung prime minister baka magkatotoo. <laughs> baka mapunta si Tamba sa prime minister eh. Halimbawa, may nakatayo dyan. Uh, yung sa carpet panadadaanan. Inestima mo talaga eh, di ba? Winilkam ng uh, ating bansa. Isang leader ng isang bansa. Kahit anong leader yan ng uh, bansa. Kahit, kahit, kahit saang bansa pala. At nandyan naman ang ating Pangulo. Tapos dadaanan lang niya. Ikaw na ordinaryong citizen. Pag napanood mo, comment mo nga, ikaw din na insaimada vlogger. <laughs> insaimada troll. At mga tanso troll, tanso vlogger. Comment mo nga kung halimbawa mayroon ditong pupunta sa ating bansa na isang in-invite natin, in ng maayos, no? Tapos ngayon dadaanan lang si BBM na parang tuod. Hindi man lang siya kakamayan. For the sake of courtesy. Eh. Sige nga. Ikaw, ano bang mararamdaman mo? <laughs> ha, mga kababayan? Yan ngayon, mga kababayan. Ha? Hindi po natin to sinasabing ikinukunikta po natin, binigyan po natin ng Malaysia, yung interview po ni Marcos dito po sa isang uh, news anchor, ano ho, na talaga naman nasita pa dito si Marcos, ano ho, at uh, nakakahiya dahil isa kang presidente. Tapos uh, isang uh, angkor lang yung uh, magsisita sa iyo. Nakakahiya mga kababayan kasi eh, kung tatagalugin natin bakit ka tumatawa? Nagtatanong ako sa iyo tungkol sa corruption, plunder. Bakit mo tinatawanan? 'Di ba 'di ba nakakahiya 'yon? 'Di ba nakakahiya 'yon mga kababayan? Ito, tingnan niyo muna ha bago tayo magbatian. Pasilip ko muna sa inyo itong uh, video na 'to. Pasilip ko muna ng konti lang ha. Para naman yan no, ha. Bago tayo magbatian. Nasaan na yun? Ito. Is of course the question of is of course the question of corruption which became wholly associated with the Philippines for a long is of course the question of corruption which became wholly associated with the Philippines for a long period of time I think contemporary court judgments acknowledge the atrocities that were committed, but also the plunder of the country's resources. Mm -hmm. Why wouldn't you want all of that money back in the hands of the Filipino people? Well, we <laughs> the, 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 the narrative. I mean, was... May I just ask you why that's funny? Where that? Why that's funny. I'm asking you a question about the plundering of large sums of money no. from the. No. <laughs> I'm asking you, the lords of uh, money, plunder and corruption, bakit ka tumatawa? <laughs> Di ba maliwanag yan na nakakahiya ang ating Pangulo dyan? At hindi ba bitbit bit niya ang ating bansa? Biruin mo yung tinatanong ka tungkol sa corruption at plundering, tinagtatawanan mo yung nagtatanong sa'yo? Ibig sabihin, hindi ka talaga seryoso sa ating uh, uh, bansa. Ha? Hindi ka talaga seryoso, wala ka talaga ano, travel-travel lang talaga yung pagkakaalam mo. Guys, ah, hindi po tayo rito nagiging ano, nagiging ah, uh, ang tawag nito, yung parang mapanghusga. Pero ayan eh, nakikita nyo naman sa video, may video mga kababayan, di ba? Ano sa tingin niyo? Anong basa niyo diyan? Yan ba isang kagalang-galang, karespirispito? Kayo na rin ang nagbabagsak sa inyong sarili. Tama? Pero bago tayo uminit ang umaga, kaya agaga BMR eh. <laughs> Pinaiinit mo yung ulo ng mga viewers sa Teka, o bago tayo, mag, bago uminit naman ang ulo ko, magpo 400 na yung viewers, aba eh, 51 pa lang nagla-like. <laughs> Dali na, mag-like mo ng lahat. Grabe naman kayo, oh. Like na, like, like na po. Like na po muna mga kababayan. Kaya nga ako, tingnan nyo, oh. Ito yung suot ko ngayon, nakikita nyo. Tingnan nyo yung suot ko. Ayan. Ayan. Proud. Di ba? Kagabi lang yung suot ko, yung kay, uh, kay General Bantag. Di ba? Yung suot na yan ni General Bantag, yan ang suot ko. Ngayon naman, ito. Proud. Kasi pag kasi Yormie ang sumagot, direkta ka agad. Ramdam ng taong bayan. Aba ito eh. <laughs> Hindi lang taong bayan ng Pilipinas. Taong bayan ng Australia, naramdaman nila kung gaano ka uh, nagkautal-utal itong presidente ng Pilipinas. Isipin nyo yan, ha? Pero bago tayo tumako doon at uh, nag-like na bang lahat? Okay, babatiin ko muna yung mga nandito na. Lugracia Pamitang, LC Chan, Cresenciano Prado, Charie Victoria, Villamor, Sandy Esculano, Rimon Pinida, Mirian Tamugaw, LC Chan, Mutya, Linda Morales, Robert Pulgado, Lugracias Pamitang, Mirla Isaacs, Walucho, benta si Walucho isang iskunyan. Ah, uh, sino pa ba? Rooney lang. Mga <laughs> Ate Lourdes Espaha, shout sa iyo Ate. Rafael Omay. na Naumay ka na ba, Sir Rafael? <laughs> Maming gala, ayan, tamad-tamad. Ay, speaking of tamad-tamad guys, nako, <laughs> naghalungkat ako, naghalungkat ako. Papakita ko sa inyo ang uh, isang katunayan na talagang tamad na tamad itong presidente natin mamaya. Mayroon ako sa inyong, uh, antayin nyo lang yun guys, uh, antayin nyo lang yun. Pag nakakalimutang paalala nyo, BMR, kailan mo ipapalabas yung uh, sinasabi mo na na-research mo? na talagang magpapatunay na itong si Marcos Tamad. Dakwatsira Girl Vlog. Ayan, Roberto Nabasca, Leonita Bides, Arsenio Valdez, Willie Muli Montemayor, Andre Valiena, Yolanda Sioje, at Lula Tita Rose, Romar Ibanghilista. Proud kayo dito, no? Proud ba kayo? Proud tayo sa presidente? J. Carillo, Romar, ayan. Cesar Abatillo, Abatayo, pala. Vivian Lustico, Il Lagmay, Gamaliel Ignacio Bex, Bokter, Ramon Neria, Marilyn Muriones, ayan. Okay. Sige, like, like na guys para naman ay uh, ma-share po ito at saka ma-share na rin po. At ang marami pa po, po ang makaano rito, makapanood, no? 500 ko lang ko lang uh, viewers, no? Noriam Umoy. Ayan, shout sa inyo lahat guys at paki-like na po, paki-share. Thank you. Yan, mga 499 ang ating viewers. Hence, uh, yuriske, yung salary increase sa mga empleyado ng gobyerno. Wala po ba kayo balita? Ay <laughs> ka. Search pa natin yan, hence you Parang, parang dinig ko yata doon sa mga teacher, parang babawasan pa yata eh, no? Pero yung... Mayroong nag-fake news dito na lahat daw ng empleyado sa buong Pilipinas gagawin na daw isang libo na fact-check ng News 5. Pero yung pagkakaalam ko sa mga teacher, parang, aywan ko ha, parang babawasan pa yata. <laughs> Talaga naman, ano? Search natin yan, uh, Brad, no? Arsenio Valdez, uh, uli anaman. Catalina Orozco, yan. Elberto Zarad. Romeo's Camilian. Virginia Badias. Okay na po, no? Good luck. Okay, mga kababayan, paki ay, ano na po. Tuloy na po tayo sa ating uh, pinag-uusapan. At guys, kagabi around 11:22 ng gabi hanggang 12:30 yata ng gabi, ano ho. Lahat po nag-shutdown, no? Ang mga Facebook, no, mga kababayan sa buong mundo yata kasi nga nakita ko nag-comment ang isang kaibigan ko na nandoon sa London. No, nasa London, sa UK. <laughs> Hindi dito lang sa UK, UK. <laughs> Doon talaga 'yon sa London nakatira, sa UK talaga 'yon, ha. Yung isang kaibigan ko nandito lang sa UK, UK. <laughs> Iba 'yon. <laughs> Maupay nga udto Ah uh, sino ito? Si is is c si b i n p o. Okay. Okay, tuloy na tayo guys. Paki-like na at paki-share ha, sa lahat ng mga kulang-kulang 600 viewers. Paki-share nyo na para naman i- eh, uh, marami po ang makapanood sa pagiging uh, lutang total utal. Dinaan lang sa ano ino? You know, tawa-tawa ang isang serious matter na tanong ng isang interview doon nga po sa Australia. Hindi pa kasi nadala mga kababayan tong pangulo ano ho. Alam nyo, ayoko man sabihin na parang minsan tayo po ano ho, nagtatanim. ayoko kung ano ha, ito guys, no? Ayaw kong sabihin, ayan si uh, buga Albuga. kong sabihin na uh, hindi kaya ang nangyari doon sa isang nag-interview nag -interview kay Marcos dahil sa, ah ba, teka ha? Hindi mo man lang kinamayan yung aming Prime Minister nang in-invite ka namin dito at biruin mo una unahan kang ka ang Pilipino yata president na na-invite ng parliament dyan nga po sa Australia. And then, yan pa ang uh, nagawa mo. Hindi mo man lang nakamayan. E eh, wala namang ano yan, eh, di ba? I don't think so na hindi niya kilala yan. Tama, mga kababayan? Siguro naman, di ba? Yung mga dignitaries na yan, lalo na prime minister yan, ah ahali nga kay mga kababayan. Ako kasi, wala naman tayo masyadong alam dito. Ano, ho. Ang atin lang dito, yung practical uh, logic lang ang ating pinag-uusapan ha <clears throat> Isa bang pagrespeto, isa bang napakagandang kaugalian, Pagalimbawa, eh pagpupunta ka sa isang bansa at magiging panauhin pandangal ka, speaker ka nga eh, di ba? Uh, panauhin uh, magsasalita, di ba? At yung pagsasalitaan mo, aba eh, uh, yun ay pinapakinggan ng buong bansa na yon. At ito pa ang uh, matindi, ano ho? Wala ka man lang do your own research para alamin mo sino ba yung mga dapat doon na kamayan, sino ba yung mga dapat doon na Di ba? Aywan ko mga kababayan ko nagigits niyo po yung point ko, ano ho? Pero ikaw, halimbawa nga lang sinasabi ko sa inyo, tayo ordinaryong mamamayan. Pilipino tayo. May bumisita ta sa atin taga-Australia. Pag pumunta dyan sa Congress, Pinagsalita diyan ni Martin Romualdez, mag-address sa Filipino people. Dumaan doon nandoon si Marcos sa doon sa mismong pistorya enfin ng ano nung Prime Minister ng Australia. At nilagpasan lang na parang tuod. Hindi na hindi napansin si Marcos. Ano ang inyo mararamdaman? Yan, yan po, diyan po tayo mag magano, mag-base ng ating practical logic reaction, mga kababayan siguro bilang ordinaryong mamamayan kahit papaano parang na nadedegrade ka rin 'di ba? Napapahiya ka rin. Ehwan ko ha, ah, pero kung agree kayo, okay kung hindi kayo agree, it's okay rin, 'di ba? We are uh, agree to disagree lang naman dito, 'di ba mga kababayan? Pero ang mahalaga, mayroon tayong pananaw at uh, practical reaction sa mga nangyayari. Kasi ako talaga kahit si Marcos man ang malagay kahit hindi ko siya binoto no mapapahiya ako bilang Pilipino hindi man lang siya nirespeto hindi man lang siya kinamayan tama mga kababayan patingin nga ako ng inyong mga mga sagot kung uh, parehas ba tayo ng nagiging ano hindi kaya ito naging implikasyon na rin hindi ko ayoko sabihin na parang bumawi yung ano ha yung nag-interview sa kanya Ayaw kung ayoko kung isipin yon pero alam niyo mga kababayan, di pa po pwedeng by kunting related doon? Ha? Baka hindi kasama sa hinandang tanong po. Malaking uh, fake news kayo. O, malaking fake news daw tayo. Ah, fake news ba to? Ah, diyan ka lang. Huwag mo muna alisin si Maribit. Fake news ba to? Sige. Dahil diyan, Maya muna. Uh, ano ko muna. Huwag ka muna nga alis ha. Huwag -ano itong si ano. Si Mary Beth Vargas. Fake news daw. Teka ha. Fake news daw. May fake news. Huwag ka nga alis dyan ha. Mayroon ako sa yung ipapakita. Full video ito ha. Full video. Yung ipapakita ko sa inyo. Ayaw ko sanang ipakita yung full video eh. Patikim lang sana guys. di ba? Kaya lang may nag-aakos ha. Na fake news daw. Okay? Huwag kang alis dyan ha. Pero alam nyo po, sana, uh, dito muna tayo sa Facebook. Hindi ba ito related doon sa Facebook kagabi, mga kababayan? Di ba yung Facebook kagabi nangyari? Yung nangyari kagabi sa Facebook, tama? Na no, nagkawala ng ano? Hindi kaya related ito? Kasi mabilis kumalat sa Facebook eh. At ayon nga doon sa aking na panood, no? Sa nag-comment, sabi nila, bigla na daw nawala, no? Pero wala guys eh. Nasave natin. Ito, Share ko sa inyo, mga kababayan. Gusto niyo bang i-share ko sa inyo yung uh, full video? For the sake doon sa ano? Nagsasabing fake news daw tayo. Sige nga guys, gusto niyo ng full video o ayaw niyo? <laughs> ayaw nyo yata ng full video, wag na lang. <laughs> Sinasabihan tayo ng fake news daw tayo eh, no? Ang hirap nila itanggol ang kanilang mga ang kanilang ano bangag no at ang kanilang uh, ngingiwingi at uutal-utal na pangulo. Tawa lang ng tawa doon sa tanong na corruption. Yes, sabi ni Roberto. Sige, comment muna kayo kung gusto niyo mapanood yung full video eh. <laughs> Pilitin niyo muna ako. <laughs> Sinasabihan tayo rito ng fake news eh. Tingnan natin kung uh, magaano ba magko-comment pa ng sige labas mo full video. Yung nagsabi uh, na fake news daw tayo. Sige, sige, antayin ko muna. Resibo doon yan. <laughs> Sabog ko yan. Sige. <laughs> yes, gusto ko ng full video. Sige, full video. Fit nyo. Para, fit, uh, play nyo dyan para makita. Ayan, uh, marami na. Eh, mag-like muna kayo. Hindi eh, ko pipito pag hindi kayo mag-like. Pahala <laughs> kayo. Oh, wala namang bayad mag-like eh. Oh, 337 pa lang yung, twenty uh, 27 pa lang yung like. mag i libon ang viewers. So, 960 viewers. Tapos 300 ang nagla-like. Bahala kayo. <laughs> pag hindi kayo nag-like. Hindi ko muna ipapalabas ang full video. Like muna. Like, like. Dali. Saka ko ipalabas ang full video. Akala nyo ha. <laughs> Kala nyo kayo lang ah. <laughs> Ayaw ko sana ng ano eh. Wala eh. Ito na lang sana ang ipapano ko guys oh. Ito lang kasi nga nakuha ko na to eh. Ay, eh, nadownload na-download na natin eh. Ito lang sana ang papakita ko sa inyo eh. eh wala, hinahamon niya tayo. Fake news daw. Sige. <laughs> Pagbibigyan. Pero mag-like mo ng lahat. Dali. Kung mamamarapatin pa, pa ninyo, mag-share na nga kayo eh. Kasi full video na ito guys eh. Oh 979 viewers na, 398 likes. Abutin niyo muna ng 600 bago ko ilabas ang full video. Abutin niyo muna ng 600 ang likes. Para mapilitan mag-likes yung mga lutang. Marami yan mga lutang eh. <laughs> mga bana, mga bangag, mga sumasahad ng mga trolls. Hoy, magtrabaho kayo. Dali. Para mayroon na kayong ma-screen record. Nakakatawa <laughs> ah, talaga itong mga bangag na to? Ay, nako. Dali na, dali. Like, like ng lahat. Pabuti nyo ng 600. Pag hindi umabot ng 600, di kong ilalabas ang full video. Bahala kayo dyan. Pintuhan muna tayo rito. Pintuhan muna tayo. Ayan, ngaw-ngaw daw. Sabi ni, ano, Betty. Sabi ni Betty, ngaw-ngaw daw. Sige, hindi ko ilalabas. Ay, ayaw nyo makita ay. Eh. Mag-like muna kayo. Mapipilitan kayo mag-like. Video muna, sabi ni Victoria, bahala ka. <laughs> Bakit ba? <laughs> Di ako na lang manonood. Ako na lang manonood. Ayun ha, 462. Sige pa. Abutin niyo lang 600. Mag-1,000 ang viewers eh. Like na rin kayo guys, lahat po ng mga lahat po ng mga kababayan natin ng mga supporters, i-like nyo na po at paki-share niyo na po. Paki-like muna at paki-share muna sa mga Facebook ninyo. Dali na. Wala namang bayad diyan eh. Ito, Paiyakin muna natin sila dito sa short. <laughs> Bago natin ilabas ang full video. Kala nyo ha? <laughs> Mang-aasar muna tayo. O yan, dami na. <laughs> dami na naasar. <laughs> o ito. Ito yung bangag mong mano uh, presidente. Ayan. Nautal-utal doon sa tanong na korupsyon. Yan. Is of course the question of is of course the question of corruption which became wholly associated with the Philippines for a long time. ...is of course the question of corruption, which became mm -hmm. wholly associated with the Philippines for a long period of time. I think contemporary court judgments acknowledge the atrocities that were committed, but also the plunder of the country's resources. Mm -hmm. Why wouldn't you want all of that money back in the hands of the Filipino people? Well, we... <laughs> the, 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 the narrative... Was... May I just ask you why that's funny? Where that? Why that's funny. May I ask you, why does Pani? alaka? ka. <laughs> Ayun, no? Natulala. Ayan, mga kabayan, no? Ayan, no? Ayan, no? Ito siguro dahilan, mga kabayan, no? Teka, habang hindi pa umabot ng uh, 600 ang likes. Bahala kayo, hindi ko talaga ipapalabas ang full video. Panoorin muna natin itong news, mga kababayan. Ito kasi sa UNTV, oh, may balita rito tungkol dyan sa ano. Di kaya related dito dito, mga kababayan. Panoorin natin to. Inihayag ng Commission on Elections o COMELEC. Ay, hindi pala yan. Sa COMELEC pala yan. Wait, hindi pala yan. Mali, mali, mali. Ito, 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 ito. ito. oh, ito, Sani at Amigo, talaga naman nag-trend ngayon sa social media platform na X ang hashtag na uh, Facebook Down kung saan milyong-milyong users nito ay nakaranas ng malawakang services outage kagabi March 5. Apektado rin sa nasabing outage ang mga meta application kabilang na ang uh, Instagram, Messenger, Thread at WhatsApp. Agad namang nakabalik ang access sa mga ito bandang alas 12.30 ng madaling araw kanina. Matatandaan na humahanap o humarap ang CEO nito sa pagbinig ng Senado ng uh, Estados Unidos kaugnay ng peligro ng content ng social media platforms sa mga bata at teens noong January 31. Sa ngayon, wala pang ulat ang meta kung anong uh, naging sanhi ng outage. Ayan mga kababayan na, ay teka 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 may uh, nagbigay na naman ng ano. Ruth Asanuma, gifted 1BMR channel members. Si Marky e. Lincoln was gifted a members by Ruth Asanuma. Wow! Nagbigay ng gift si uh, Ruth Asanuma. Maraming salamat sa Diyos, Ma'am Ruth Asanuma. Nagbigay ka ng gift dito kay Tol Mark Tolmark, e. Tol Mark, kumusta ka na Tol Mark? Andiyan na sila si uh, Mam Ma Ma'am Sniper at saka si Tol Mark sila Kamuti Moto, ang aking mga moderator. Nandiyan lang yan, nasa gidli lang yan, may mga trabaho kasi iba minsan, no? Ayan guys, oh. Nakita nyo itong Facebook kagabi, sino ang gising pa nung nawala ang Facebook? Ayan sila, Opinion PH TV, no? Nung nawala ang Facebook, mga kababayan, no? Ay, uh, nakapagtataka. Biglang nawala ang Facebook. Hindi kaya ito related dito sa nangyari kay Marcos, mga kababayan sa pagka utal-utal niya sa interview nung tinanong siya diyan kung bakit siya tumatawa ano ang nakakatawa di ba ganoon sa tagalog yon ano ang nakakatawa anong nakakatawa bakit katawa ng tawa tinatanong ka kung tungkol sa korupsyon at mga plunder na mga nangyayari diyan sa inyong bansa Napaganon siya. <laughs> Hindi niya kalain mga kababayan, biro mo presidente ka. Babarahin ka ng uh, <laughs> babarahin ka ng isang Angkor News Angkor reporter. Tama ba mga kababayan? Hindi niya kalain talaga 'to, promise. Hindi ito expected ng isang uh, presidente Marcos na may maglalakas malakas ang luob. Aba eh. <laughs> Hindi mo teritoryo 'yan, dito ka lang sa Pilipinas. <laughs> Ha? Ganun siya, 'di ba ang reaction niya? O ayaw niyo pa rin nga, ibig sabihin mga kababayan, no? 1100 83 na po ang ating viewers, kulang kulang 2000 na po. Pero ang ating likes 1586 uh, pa lang, no? Ibig sabihin mga kababayan, marami talaga ang pumapasok dito na ano, no? Na ay sorry. Sorry, excuse me. Na mga lutang talaga Marami talaga rito mga nagmamasid na mga troll, basher at mga kumukuha lang po ng kumukuha lang sila ng mga ano, tawag doon, yung gusto nilang maipunto sa atin. Baki balita lang ba, makimaritis lang. Pero bago 'yan, makimaritis, no? Aba, hindi pa nakontento si Ma'am Ruth Asanoma, nagpakulay na siya. Maraming maraming salamat Ma'am Ruth Asanoma sa pag-share niyo po ng blessing, no? Nag, nagbigay na kayo, nagregalo na kayo kay Tolmar Kilingkon. At this time, nag-share pa kayo ng blessing, no? Grabe, maraming maraming salamat sa Diyos, Ma'am Ruth Asanoma, sa pagbibigay nyo po ng blessing, sa pag-share niyo po ng blessing sa BMR channel. At uh, nawa, Diyos na po ang bahala, magbalik po ng blessing sa inyo niyan. Ano ho? Ma'am Ruth Asanoma. Ayan. God bless po sa inyo sa pamilya. Awaw! Oh, Sinunda naman ni ano ni uh, Walutchob. Grabe, yan ang mga mga kababayan. Like, like and share guys. Thanks sabi ni Walutchob. Yan si uh, Chub, guys. Sa mga hindi pa po nakakilala, vlogger din po yan. Isa po siyang Iskunyan, proud Iskunyan vlogger. Support din po natin si Walutchob mga kababayan. Maraming salamat sa Diyos. Walutchob sa pag-share niyo po ng blessing sa atin. At uh, Dios na pambahala, magbalik sa inyo niyan. Once again, God bless sa iyo at sa iyong pamilya. Ayan na po mga kababayan, 588 ang like. Morning, sabi ni Judy. Ayan, ayan na po. Umabot na po tayo ng 674 likes at 1,200 viewers. Ay, 1,212 viewers. Ibig sabihin mga kababayan, mahigit po kalahati halos dito yung... <laughs> Salamat din pala sa mga troll. Kahit papaano, na dumadami din ng ating mga views. Mona Ray, uh, 81. Shout sa iyo, magandang umaga. Kumusta ka na po, ma'am? Long time no see, ma'am Mona Yan. Ito na po, guys. Dahil umabot na po ng 600 ang ating likes. Ito na po, 685 likes. Panoorin po niyo ang uh, full video ng interview ni Marcos dyan nga po sa Australia. Wait lang guys ha. Panoorin po ng lahat-lahat at para ano po no guys, para may kopya kayo gusto niyo ay scan record niyo na yan yung uh, live na yan no I share ko po sa inyo ito po no mapapansin naman natin parang ang tema nito parang uh, parang ang ano pa dito si Marcos eh para pang uh, pinupuri pa nga dito kasi nga from ano parang sa tatay niya na dictator no uh, na patalsik at ngayon nabalik sila no sa posisyon sa pamamagitan dito ni Marcos Jr. Ito dito yung ano nitong panayam sa kanya. Yan. Excited na ba kayo sa full video? Ito po 'yan guys, no? 'Yon, nagpakulay uli si Ma'am uh, Ruth Asanoma. Maraming maraming salamat. Bago yan, guys ah. Maraming maraming salamat muli sa Diyos, mga kababayan. Na ay, maraming salamat uli sa Diyos, Ma'am Ruth Asanoma sa pagbibigay niyo po ng blessing, pag share uli ng blessing sa ating channel. First time ko pong Parang first time ko kayong nakita ang comment yung Ma'am Ruth Asanoma. Nag-gift kayo kaagad. Grabe. Uh, mga ganyan, lalo pa po kayong pagpalain ng ating Panginoon, kayo na uh, Diyos na pambala sa inyo. Ma'am Ruth Asanoma. Now showing, natulala, sabi ni Rumar. <laughs> Ito na. <laughs> Sige guys. Handaan nyo na ang inyong mga pang-record dyan. Baka mawala ito eh. <laughs> Sasabihin na naman nila kasi fake news tayo. Ayan. Ayaw ko sana ipanood ito sa inyo. Eh. Ayaw ko sana i-share ito sa inyo. Kasi nga, baka mamaya, di ba? Uh, kung ano-ano, di ba? Pero may nagsabi kasi fake news daw tayo. Dahil parang edited lang yon eh. Ay, please, ito. Salamat din sa troll na yon, no? Chris Kadapi, shoutout sa inyo lahat yan, ha? Pasok, mga troll! <laughs> Pasok Manga Troll, Pasok Manga Troll, Virus Troll, Yan Pasok. President Marcos was finally gone. The Marcos family looks set to return with the people's backing. Controversy still dogs the Philippines election but there's no doubting who will be the next president. The son of the former Philippines dictator Ferdinand Marcos has secured an unassailable landslide victory. Wait lang guys na? si Jeffrey De boss. Paano nga ako dyan? Uh, yung salabat pa nga, pahingin pa nga konti. Kahit, hey, ma, pahingin nga konti. May nagpakapi sa atin. Salabat muna ang inumin natin. Si Jeffrey De La Cruz, ang kape boss. Salamat ha, sa mga nagpapangkape dyan. Uh, maraming maraming salamat sa Diyos. Sir Jeffrey Santos, Diyos na pong bahala magbalik uh, ng blessing sa iyo at sa iyong pamilya. God bless po sa inyo muli. Ay grabe, no? Umuulan tayo ng biyaya, no? Hindi man natin... Uh, hindi man natin ito ano pero umuulan tayo ng biyaya. Ayan. Maraming salamat sa, sa Diyos. Diyos na pong bahala. Ayun, mayroon pa isa. Jose Bibas, nonsense daw. Nonsense ba to? Jose Bibas? Sige. Tingnan natin. 1343 viewers na po tayo ha. Nonsense daw to ha. Sige. Nonsense. I-record nyo na po guys. Oh. So, ilo po ma'am Isa. Bargain shopper. Ito. Philippines amongst others have overlapping territorial claims with China our sovereignty is sacred we will not compromise it in any way we are a sovereign nation chinese forces have frequently harassed the philippine coast guard we will not allow a single square millimeter of our maritime rights to be to be trampled upon the philippines now finds itself on the front line against actions that undermine regional peace, erode regional stability. <laughs> Daming adlib. Play mo na. Ang mga troll talaga. Oh. <laughs> Apurado yung mga troll. Woo! Talaga naman itong mga troll. Hindi na nga kayo nagla-like. Hindi na nga kayo nag-share. At higit sa lahat, hindi na nga kayo nagpapakulay. Nakikinood na nga lang kayo eh. Nakikimaritis na nga lang kayo, tas kikita na kayo eh. Sa pangbabas sa amin eh. ba diba? Magsusumbong kayo sa inyong mga amo. Ha! Nako, maniwala kayo. May mga hawak na po kaming recorded. Nako po. <laughs> Ay, nako! Nako, mga kababayan, sinasabi ko sa inyo eh. Yung mahilig magpakalat ng fake news dyan, nako, kinakabahan na ngayon yan, mga kababayan, for sure. Mayroon na po kaming mga hawak ng Ah. Kaya <laughs> na lang natin sila mag-isip. Mabaliw sila lalo. -la baliw na nga, mababaliw pa lalo. Akala niyo ha? Akala niyo ha? Hmm. <laughs> Ayoko lang Ayoko. Wag bemar, easy kalma. Baka madulas tayo rito. <laughs> Baka madulas tayo rito, mga kababayan. Mm, alam niyo na ha? Baliw na nga. Baka pag Baka pag Mm, lalong mabaleo. Oh. <laughs> Grabe mga kababayan. Hay ako. Jigbara, shout out sa yo. Resibo na to, panoorin nyo na. Marami na nitong galit na galit. I-save nyo na to, guys. Kasi ano na to, uh, buong video na to eh. Tuloy na po video. Ay, mas lalo kong bibitinin kayo, mga, mga apurado na mga trolls. <laughs> Akala nyo ha? Mas lalo ako mga asar dito. Kasi alam ko yung mga apurado, yung mga nagmamadali, may lakad. May lakad ka na? Di punta ka doon. Punta ka sa Australia. Hanapin mo doon yung video. <laughs> apurado ka ha? Nakikinuod ka na nga lang eh. Eh yung mga nagpapakulay nga, yung mga viewers dito na talagang supporter natin eh. Nagayintay, di ba? Oh, ina inuurat niyo ako, 'di ba? Oh, 'di ba hala kayo. Makuratan tayo rito. Ino muna ako ng salabat. Salamat doon sa nagpakape ah. Tumatik, nakarating na kaagad. <laughs> Asartalo sila ngayon. Mm. Sikreto ng magandang boses, guys. <laughs> Para naman ang ganda ng boses natin, ano? Hindi <laughs> naman magandang boses natin, ano? Kaya, And threaten regional success. We will have every ASEAN leader here over the course of the next two days. It's very historic. President Marcos, welcome to 7:30. Thank you very much indeed. Ayan, palapakan natin guys. <laughs> palakpak muna. Ito na yung ano, hinahantay ng mga toxic eh. Ito na yung mga, ito na yung mga ano dyan. Ito na yung mga inaabangan ng mga troll. Mm, galit na galit. Gustong manakit ang troll. Apurado. Nagmamadali. Hoy, si Isa, welcome to BMR Channel. Channel. Hello po, Ma'am Isa. Maraming maraming salamat sa pagpapamember mo rin, mo rin dito sa ating channel ha? Nakita ko pala si Ma'am Isa. Matagal na palang member ni uh, Coach Oli yan. Yan, uh, talagang uh, banatero si Ma'am Isa. Ayan po, palakpakan mo muna natin guys. Ayan po, yung nag-interview. Kala nino, walang full video ha. Uh, ayan na, ano kayo ngayon mga troll? Okay guys, kapit na po kayo. Panoorin na po natin ang buo. Naiihi, marami nang naiihi mga troll ngayon. Ano ba natin to ngayon i uh, ano ikakat <laughs> i-edit. <-i> <laughs> yung mga editor na troll, hirap na hirap na ngayon. Palakpak. Yan. Siyempre, andyan natin presidente, di ba? Proud tayo. Proud kayo guys, palakpak. Palakpak, andyan ang ating presidente. Nandyan sa, ano, na-interview sa ibang bansa. Pasok. In your speech to the Australian Parliament, you use unusually strong language. Quoting your own pledge, you said, I will not allow any attempt by any foreign power to take Even one inch mm. of our sovereign territory, we will not yield. Are you talking about not giving up Philippines' territory in the South China Sea? Absolutely. Uh, it, it, is, it is my sworn duty, and the sworn duty of uh, the entire government of, of the Republic of the Philippines to defend. Uh, the constitution of the philippines and, uh, and the first article of the public of the constitution is the definition of our territorial waters you didn't name china either in your answer or mm. in indeed in the speech that you gave to australia but it, it appears to be present um, in every security move that you make and indeed behind every speech that we've seen you make recently how urgent a priority a minute, guys, huh? in the... do not interrupt please do mga not... ipalabas mo na, ipanuod mo na. Pasensya na kayo ha. Ako po yung may-ari ng channel nito. Ano ho? Kung gusto nyo po, ipalabas sa sarili nyo mga channel. Ah, sige, uh, doon nyo pala palabas. Buo po doon. Huwag nyo pong intirapin. Pero dito po, ang ating pong video dito ay reaction video. At bilang mga reactor, no, ano ho? Hindi po tayo rito news channel, mga kababayan. Tayo po rito ay reaction, ano ho? nagre-react po tayo sa mga napapanood po nating mga balita, mga news, mga video. Entiendes? Lalo po tayong tatagal kung may makikita po ako mga comment na ganyan. Ayoko po na sarili ko ng channel, didiktahan nyo pa ako. Diba? Akin naman tong channel, diba? Sa mga diktador dyan, o oh sige, buhayin ninyo si Makoy, yung matandang Makoy, yung tatay nito. Kasi yun ang diktador eh. Magkakaparyas kayo ng pag-iisip. Pero ngayon, wala na pong dictatorship. Tapos na po yun. Lalo naman mga commenters, no? Hindi ko po kayo hinahamak or minamaliit, ha? Pero wag nyo pong diktahan ang may-ari ng channel. Kung gusto nyo po, sarili, maggawa kayo ng sarili yung channel at doon nyo po ipalabas ng buo tuloy-tuloy. Bakit? Required po yan sa YouTube, no? Kailangan po from time to time, mag-reaction po tayo. Iwas po yan copyright. Maari po matikdown ang channel namin pag ipapalabas po minsan ng buong-buo talaga yung mga palabas na yan. Kasi may copyright po yan. Tandaan po natin mga kababayan. Pero pag ganito po, ginagawa po natin ng reaction video from time to time or may narration tayong ginagawa, ha? ay uh, hindi po tayo basta-basta madadali ng copyright. I hope na naintindihan ninyo. Sa mga nakakaintindi, maraming salamat. Sa mga makitid ng pag-unawa, pasensya na. Tuloy. Is it to counter the fast growing military power of China? Well, it, it, we don't see it in those terms. We don't see it as countering the military power of any country whatsoever. It's merely the defense of our, of our territory. We have territorial conflicts with other countries, Malaysia, for example, and Vietnam. But we have come to an arrangement with them and none to resolve any such conflicts peacefully. So, I mean, I'm right in saying that you don't have that capacity to resolve conflict with China in the same way. Do you actually have direct contact with the Chinese? We have sev at several levels. Um, at several levels. In fact, in, the, in, the, in January of last year, when I went to, to Beijing and I visited with the President Xi Jinping. Guys, this is full video. Ha? Sa mga... Actually, not Kaya lang, may uh, isang troll na nagsabi sa aking fake news. Eh, kasi yung una natin pinakita dito, edited po yon guys, no? Galing lang po yan sa TikTok. Iyan, no? Ito yung highlights kasi. Dito siya na nagka-utal-utal, ut di ba? Pero yung full video, ito yon yung pinapalabas ko sa inyo. Ayan, is of no? Course the of, is of course, the question of corruption, which became wholly associated with... Inedit po kasi namin to guys dahil in screen record ko lang yan. Eh nakita ko itong full video. Eh mayroon pa nagsabi na fake news tayo. Para hindi tayo mapagbintangan fake news, ip ip ipakita natin ang full video. Pero re-reactionan natin para hindi po tayo madali ng copyright. Okay? Sa mga mainipin dyan, pasensya na. Eh gumawa kayo ng sarili niyong research. Kasi ako, gumagawa ako ng sariling research. Huwag kayong tatamad-tamad. Huwag kayong mamana-mana sa amo ninyo. Kikita kayo ng malaking pera nang hindi kayo magtatrabaho. Magtrabaho kayo. Di ba? Tama ba? Kasi ako rito, nagtrabaho ako para maihatid ko sa inyo ito. Huwag nyo akong diktahan, okay? Para ito po yung full video. Okay na rin. Salamat din dun sa nagsabi. At least, nai-share ko to sa inyo na full video. Tuloy. That is what I proposed—a kind of hotline mm -hmm. between us, so that if there is a message that needed to be sent from one president to another, we can be assured that that message will reach them. Uh, and we have sort of established there. There, there are several, there are several uh, area uh, points of contact uh, at the ministerial level, certainly, and a sub-ministerial level as well. But do you have a personal line to? President Xi. Not yet, I'm afraid. Let me just ask you this question. I want to come to the um, what it is that you want from Australia, because that's obviously one of the reasons for your visit and your speech, uh, as well as ASEAN. But um, the former president of the Philippines, Duterte, was making overtures to China, very strong ones. Have you decisively moved away from Chinese influence and back into America's orbit? Well, I think it's important to make it very, very clear. Whatever the Philippines does the Philippines does because it is in our interest not is, not because it has been dictated upon us by anyone You don't think that your language that you used when you took office in the same language that you used uh, in the Australian parliament Ito ha, uh, guys no Maganda pa nga sagot niya rito di ba uh, Direkta direkta ang nasagot yung tanong kasi sa kanya pa uh, parang uh, dati kasi kay panong Pangulong Duterte ay uh, kumiling si Pangulong Duterte dito sa China eh ngayon ikaw naman ay uh, parang nasa US dictate ka na from China, dati kay Pangulong Duterte, eh dito ka naman ngayon. Nilinaw niya kaagad Sabi niya, I think hindi yan ano, uh, hindi yan dahil sa dikta ng sinuman Ano ho? Ito mga kababayan, in dito kay Marcos, maganda yung sagot niya rito sa una eh. diretsa niya nasa sagot at maayos. Kasi naipag, uh, naipasok niya yung sagot na hindi dahil sa dinidiktahan kami or uh, may dikta ng, ng US na yan, kundi ito talaga yung ano namin, stand namin para sa kapakanan ng bayan. Yun yung kanyang uh, naiisip, yun yung kanyang nakikitang tama. Di ba maganda mga kababayan? In fairness doon sa mga troll, oh, hindi ko naman sinasabing lahat na lang eh, masyado kong inaano si presidente ninyo. Ito naman talaga, tama naman, maayos naman ang sagot niya rito. Pero guys, pagdating sa bandang dulo, doon po siya <laughs> nabulol. Antayin ninyo, okay? Uh, during your visit is a message to China about where, your where you believe your interests lie. Well, as I explained it to President Xi again, I said it's my duty. I took an oath to defend the Philippines. And oh, yan no? niya rito. Kinaklaro niya rito. It is my duty to took an oath of the Philippines. Di ba? Uh, ano niya yan eh? Uh, tungkulin niya na pangalagaan ang bansang Pilipinas. Ang ganda ng kanyang sagot dito ha. And anyone who will help me in that regard, I must engage with them. Was your predecessor getting too close to China? Well, I think the situation between now and then is quite different. Um, and I'm sure he did what, he, in, uh, what was in his judgment was uh, uh, the best. He did hew a little closer to China rather than the United States. but and maybe because things have uh, heated up a little bit but we have a, we have a, we have a together with australia we have a visiting forces agreement with the united states and australia these are the only two countries that we have them with and we have a mutual defense treaty with the united states which has been uh, there for decades how important is it from your point of view that australia has chosen to acquire and build a fleet of nuclear powered submarines well I, that that decision is uh, is an australian one do you support it i support AUKUS. i support uh, the quad and, and i i think that uh, uh, this just represents a, uh, a a stronger front in terms of maintaining the peace romar uh... <laughs> okay. Kaya mas larong nagagalit yung mga troll sa atin eh. <laughs> mga comment nyo rin kasi minsan, pandagdag din ng ano pangasar eh. Pang -asar eh. <laughs> Ito si Romar Ibangilista, ano rin to eh. <laughs> Bilen ka dagan siya <syarat>, at kamuti mo to. <laughs> Tuloy! <laughs> Uh, the, the maintaining the peace for in in the South China Sea. It is a response, really, to uh, to a, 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 um, a differing situation, a more dangerous, more risky situation than why we had is it, before. Why is it more dangerous? Just explain. Because the, the the potential for for outright conflict is much higher now than it was before, and it uh, we worry in the philippines because it could come from not not a strategic decision by anyone saying okay we're going to war but just by making some some servicemen making a mistake or some action that's misunderstood and that's that's why the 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 the, the ongoing attempt is always to try and you know lower the temperature uh, ease down ease ease up on the rhetoric and isa sa mga napansin ko dati ng mga ipinagmamalaki ng mga BBM supporters ay napakagaling daw ni Marcos mag-English. 'Di ba? English naman ang kanyang sagot dito, English din ang kanyang kausap. Bakit parang da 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 da. da, da. <laughs> Hindi ko po inaano ha, pero 'di ba? Kung damer na damer na sinasabi pinagmamayabang ng mga trolls ng mga supporter dati na napakahusay nito mag-English, bakit ganito siya sumagot ngayon? Di ba katulad ni Miriam, dating senador Miriam si, si Santiago, napakahusay mag-English? Tama? Pag sumagot, ay talaga naman. Diretso yan. Mapa-English man o kung anong salita man dyan. Di ba? Pero ito, mahusay din mag-English. Bakit hindi mag magsagot? and and communicate and just continue to communicate that's why you need the phone the same phone that Khrushchev and Kennedy had right <laughs> that's right yes well let me let me try and understand what you what you what you might want what you might want from Australia would you expect it, the Australian Navy to come to the defense of Philippines forces in the event of conflicts with China over disputed territory in the South China Sea well I suppose if we are in a uh, we, we are in a joint exercise or in a joint uh, uh, operation, uh, then perhaps the, that, that would involve australia in that. but we do not have any formal uh, agreement or treaty um, in that regard um, as we do with the united states. how would you explain to australians, to australian servicemen or women, why they should potentially risk their lives in the aid of philippines under pressure from china? why do we belong there? Well, let me take, take us back to the Second World War, uh, where the uh, defense of uh, uh, Corregidor and Bataan, which was the uh, which were the the outposts uh, that held held out longest, but because of that, it delayed the invasion of Australia to the point that um, the Japanese never invaded Australia, and that if we can if we can stop it. At an early stage, nip it at the bud, as it were. Then, the, then the, there is no need to, for it to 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 to, uh, to grow into other areas, other regions. And hopefully, if we can, at, at best, as I said, uh, keep the peace in uh, in the South China Sea, that's that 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 will that will be of great advantage to Australia, because the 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 peace is maintained. dami niyang mga ano, no? Ewan uh, ko mga kababayan. Ako, wala pa akong pinag-aralan, pero maano rin ako minsan, di ba? Pero, ewan ko, no? Presidente ka naman, at saka sabi nga nila, nag-aral. Nag-aral sa sana, di ba? Graduate ka hard ba? Maintain. In relation to the former president, um, mm. it, it's clear from the outside that there's been some Breakdown in the relationship. I mean, do you intend now to invite the ICC to the Philippines to conduct its investigation more fully into former President Duterte's murderous war on drugs? No, that would be a political move. And what we are, uh, we, we, will, we do not play politics with jurisdiction and sovereignty. and the the position the position that we've taken is that we do not recognize the jurisdiction of the ICC. Ah yeah. oh, ayan. Dito sinabi niya rito ha. Pinandigan niya rito. Maliwanag niya sinabi na. Hindi hindi tayo nagre-recognize. Hindi natin ni-recognize nire 'yung ICC. E bakit 'yung pinsan mo? Dyan sa Kongreso, nagpapasa ng resolution para kilalanin muli ang ICC. Sino ba talaga ang mas mataas sa inyo? Itong Kongres o ikaw na presidente? Ayan, tanong lang yung maliwanag po yan na tanong mga kabayan. Hindi po yan pang uupat o pang aasar. Oh, mga troll, mga tamba vloggers, pakisagot nga, bakit hindi, bakit sino ba ang presidente natin? Sino mataas? Sinabi na nga ng Korte Suprema na walang jurisdiction ang ICC dito sa ating bansa sinabi ng Marcos nitong ni BBN na presidente at magpapasa pa kayo diyan sa ano diyan sa Congress para pag-aralan yung ICC para magkaroon yung jurisdiction dito sa atin sa bansa. Ano ba talaga? Ito inulit na naman ni Marcos dito sa Australia pa mismo. 'Di ba? Maliwanag 'yan mga kababayan. And we view it as a threat to sovereignty simply because the ICC is uh, was formed Uh, to conduct uh, to, to provide justice to areas where there is no uh, there is no judiciary, where there is no court system, where there is no police, where there is no peace and order. And that's not the Philippines and therefore uh, I don't think that their investigations or their actions apply to the Philippines. If it's not the ICC, then who provides justice for the many thousands, I think the number is something like, Twelve to thirty thousand people who were killed in President, former President Duterte's well, <laughs> war on drugs. I, I, How I, do I they th get justice? I think we can. We we in the Philippines have, a, as I said, a functioning police force. Um, we have a. a uh, Functioning uh, judiciary, and that they—they, uh, they, it is their responsibility to take care of that. We have—we uh, have made a great deal of progress in that regard, where the, many policemen have already been removed from service because they have been found to be liable. Their cases have been filed. Uh, many are already in jail. Do you uh, think it adds up to justice for those people who lost their lives? Well, what we try to do is to now go back to the families of those and, and see. But perhaps um, uh, see what we can do to to make things right for them. Uh, as long as long as it can be shown, of course, that they were not actually involved in the drug trade. Um, uh, as I said very early on, we, we're not interested in you know uh, a small-time uh, addict, for example. You know the addict, you take them to the hospital, you take them to rehab. You don't shoot them. Uh, we don't. We what we, we said uh, we've taken enforcement as far as we can. And it only gets you so far. Your father was overthrown by a people's revolution and you. Teka teka na ha. Teka nyohan, mga kababayan. Iba na kasi yung tanong sa kanya rito about na sa tatay. Pero dito sa past admin kay uh, tatay uh, Digong. Mahusay ang pagkakasagot niya eh. Pinindigan niya talaga na gumagana ang ating mga law enforcement ang ating hudikatura. So, there's no place. At sabi pa nga niya, hindi yan yung Philippines, no? Yung may mga sinasabi sila na uh, mga karasan daw tungkol doon sa war on drugs at wala daw hostisya. At sinabi niya rito, ha, narinig nyo naman, that is not the Philippines. So, ibig sabihin, pinapasunungalingan niya na walang hostisya dito sa Pilipinas. Pinanindigan niya na panahon ng, ng ni Tatay Digong gumagana ang ating justice system at hanggang sa panahon niya na ngayon. Maliwanag mga kababayan ha. So, yan sana magsilbi na po itong ano doon sa Congress na nagpapasa sila ng resolution para muling pag-aralan na bumalik tayo at magpasakop sa ICC, di ba? I, uh, I recommend ang ICC para tulungan pa ng ibang mga iba't ibang mga government agency ng ating bansa para sila yung mamahala ng uh, justice system natin that is a big ano uh, insult sa ating hudikatura at sa atin pong mga alagad ng batas correct me if i'm wrong mga kababayan kung mali ako tuloy natin si tatay ay tatay <laughs> si tatay na yung tatay niya na ang tanong sa kanya tuloy natin ma'am ram shout out ma'am Gigan. at saka si uh, ba? ba? Lin. I Lin. You are his only son. How do you resist the impulse pa. to authoritarianism? I have no impulses to authoritarianism whatsoever. Um, I, I, we, we have a good system going. We are. Uh, uh, I think we've learned to. Uh, we have a constitution that we have. Uh, uh, that, that we have. Uh, gone by for the last 36 years now we are making hoping hoping to make some changes to it but uh, no I, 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 I have not felt any tug or, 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 or uh, uh, temptation to, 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 to make it a more authoritarian though, though, system though, though. You have a, you're a you've been a politician for a very long time mm -hmm. you have a, a very clear understanding of your country's history. And you obviously revere your father. I've seen you talk about him. Do you also understand the costs of his authoritarian rule to people in the Philippines? Well, uh, it was a very different sort of authoritarian rule. I think uh, when people think of an authoritarian rule, uh, it was uh, uh, non uh, participatory. Whereas uh, I think uh, the version that uh, my father tried to promote. and actually practiced was very much uh, still uh uh, bago natin ipagpatuloy guys ha may nag-comment kasi dito sabi ang hirap ng mga question sabi ni Bilin Cadagan Abra alam niyo mambilin ano ho dapat talaga magpasalamat itong si uh, BBM dito kay Pastor Apollo kay at ng SM Inay bakit kasi mga kababayan kung natatandaan niyo ang election kung itong si uh, Marcos ay nakipagdebate ito doon sa News 5, doon sa JMA, kaharap sila Isko, doon talagang sa bayan, yung katulad ng dati nila Tatay Digong, nila Miriam, nila Binay, nila Maruhas. Nai-imagine nyo guys, nai-imagine nyo, pag siya ng mga ganitong klasing tanong, naalala nyo mga kababayan, nandyan kasama, na, uh, kasama dyang kandidato si Vice President Leni Robredo noong nakarang araw. Di ba? Pag tinanong na ito, tong, yung mga dilawan, tiyak na tiyak yan, ang ipupukul sa kanya mga tanong tungkol sa kanyang tatay. Ayan no? Di ba? Tapos na eleksyon. Nagkakanda utal-utal pa siya pag tina, sinasumasagot siya, di ba? Pag tinatanong siya tungkol dito sa kanyang tatay. Naku, maniwala kayo. Kaya nga, ang laking pasalamat niya sa SMNI. Eh. Kaya itong isiminay -e -e din minsan, di ba? Kaya minsan. ayaw ko sa kanila, di ba? Kasi uh, parang ang nangyari na baby nila si uh, BBM noon, di ba? Bagay, baby nga naman. Baby M. Baby isiminay. Hindi, hindi. ko naman sa na ano yung isiminay. Pero dapat talaga tumanaw ng utang na loob si Marcos. Kasi nga, alam niyo kung talagang wala ang isiminay? Sa tingin niya itong mga tanong sa kanya dito, hindi ito itatanong doon sa debate. Sige nga. Troll ka man or uh, supporter ka? pakisagot. Sa tingin niyo kaya 'yung mga ganitong klasing tanong, lahat pati 'yung sa ICC, uh, 'yung tungkol sa China, actually lahat ng mga tanong dito, no? Itatanong talaga 'yan. Kasama na 'yung flounder. 'Di ba? Kasi nga 'di ba may mayrong ano, may nagtatanong dati uh, sa kampo ni Your yung 203 billion estate tax na hindi nababayaran. Ayun yun no, sa desisyon na po ng Supreme Court. 203 billion estate tax na final and executory na po. Supreme Court mismo ang naisabi niyan. Tanong guys, nasa na kaya yung ngayon? Nabayaran na ba yon? yun itatanong din yun di ba okay kapit na kayo mga kababayan malapit na tayo doon sa ano <laughs> sa highlights malapit na tayo sa highlights naglike na ako sir sabi ni Bibian ma'am Lichen shout out po wapwit ilo di ba ma'am Ilsi Chan walang utang na loob sa isimin ay sabi ni uh, transporter sige tuloy sana hindi binibig sabi ni Zoray na Takahashi. Uh, with the participation of all stakeholders. teka, teka, teka. May na naman. Isara mo na channel mo. Masyado kabitin. Di ako troll ng kabila. Dapat neutral. Sabi ni Roland. <laughs> hindi ka nga troll. Diktador ka lang naman pinaliwanag ko na nga sa inyo na hindi po ito news dito. Hindi po ako reporter, hindi po ako anchor. <laughs> ako po dito ay reaction. Kaya ang pangalan ng channel natin, VMR. Viral Mix Reaction. Gets mo? Kung hindi mo gets, baos bawasan mo yung uh, pag ano ng katol. Ha? <laughs> Ayun ako. Mas lalo ko kayong bibitinin pagka maraming magagaling-galingan dito maging diktador. Pero guys, ito na. Malapit na yung highlights. Abangan nyo na ito. That were involved. It was just a peace and order situation that, that, that really dictated the, the necessity for, for, for the, for, the, for, the, for the declaration of martial law. Let me just, let me just understand, the, um, make sure that we're talking about the same thing. I think am, Amnesty records that during that period, Seventy thousand people were imprisoned, thirty-four thousand tortured, and three thousand two hundred people killed are the numbers. Mm. And your father, in an interview, admitted that over fifty thousand were detained. So I just want to ask you again: Do you accept that there was a human cost oh, yes. to that rule? There always is. It was war, and uh, <laughs> the, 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 with, with war, the death and destruction is. <laughs> Sabi dito ni di Boss Spencer, gusto mo Rolando, ikaw ay <laughs> Tapos sabi pa dito ni alam niyo mga guys, mayroon dito na gano'y, nag-comment, uh, sabi dito, hindi daw siya troll. Sino ba yung nag-comment na Hindi daw siya troll, ha? Sabi ni transporter. <laughs> Ang tanga-tanga rin talaga nito mga troll, ano? Hindi da hindi daw siya troll. Alam mo ba pagsabi mong hindi ka troll? Troll ka nga, gago. <laughs> Alam niyo ito lang masasabi ko sa inyo ah. Maari hindi ako kasing galing ng ibang mga vlogger. Maari ako na yung pinakamaliit, pinaka hampas lupa, pinaka walang kwintang vlogger. <laughs> Ayan, sige kay Spencer, ha? mahusay yan. At edukado yan tayo naman ay eh, mal edukado, wala tayong pinag-aralan. Aminado tayo diyan, ano ho? lang mga kababayan, hindi naman lahat nakukuha sa mataas na pinag-aralan. Ito nga oh, presidente na graduate ng Oxford, di ba? May diploma daw, di ba? Tapos alam naman siguro isasagot, naging presidente na eh. Bakit nagkakanda bulol-bulol? Bakit nagkakanda utal-utal? Pag sumagot, yun? Mataas bang pinag-aralan mo? Magaling ka ba mag-English? Why not? Hindi ka isang diretsyo. Sagot lang ka agad. Alam mo naman yung sasagot mo. di ba? Matalino ka naman. Yun ang sa sa'yo ng mga ano mo. Mga troll. Diba? Yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Okay? Rari Rizal, shout out at saka Bing Tablatin at Romeo Community. It's inevitable. But this is a war not declared by the government of the Philippines. This was declared war. This war, these wars were declared on the government of the Philippines. And both of them were, uh, one was to, was, to, was to divide the country, and the other one was to uh, remove uh, the present uh, political system by um, armed struggle. There is one series of questions that... Ito na guys, tiga ha. Hindi ko na ito i-interrapin. Kapit na kayo, wala nang aalis. Ma'am Ram, shout out sa inyo ha. Irene Puon, shout out. Irene, oh, sige. Huwag na kayo aalis. Ito na, uh, ano ko na to? Ito na yung highlights. <laughs> Important costume na to. Wala nang laalis na troll. Makinig ka na, ito yung hinahanap mo eh. <laughs> e ano nyo na to? I-screen record nyo na. Pasok! Yung nagkabulol-bulol, nagkautal-utal, papasokin mo na. Wala nang makulit ha. Makul pag makulit kayo, hindi ko na ito tutuloy ito pag makulit pa kayo. May mang asar pa sa akin dyan. Sige, hindi ko ito tutuloy. Behave, ah, Paso. but nipo paso. That um, comes up in relation to um, your, your father's time, which is, um, it, which, which is, of course, the question of corruption, which became wholly associated with the Philippines for a long period of time. I think contemporary court judgments acknowledge. The atrocities that were committed, but also the plunder of the country's resources. Why wouldn't you want all of that money back in the hands of the Filipino people? Well, we, <laughs> the, the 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 narrative. Was, may I just ask you why that's funny? Where well, that? Why that's funny? I'm asking you a question about the plundering of large sums of money no, from the I Filipino thinking, people. No, I'm thinking that that maintains that that idea maintains because it. Uh, we, we, I, I take exception to many, many of the, of the uh, uh, assertions that have been made, and I think in. Huh. Narinig nyo? Narinig nyo, mga obayan? May I ask, why does Pani? Why you are uh, laughing, diba ba? tumatawa? Dinig niya, mga kababayan. <laughs> Wag mamram. Wag mong tatakpan. Bakit mo tatakpan eh? <laughs> Grabe. Ano? Ay nako, uh, riot adoy adoy ayo kay Tulpo. <laughs> Watching you Ram lol. <laughs> ano? Ayan, BRP. Sabi ko sa inyo, mabilis lang yan. Ulitin natin, ulitin natin. Ulitin natin ng konti. Grabe talaga, no? Ganun ang, uh, alam nyo, reaction ng uh, reporters ay ng angkor, sabi, Di ba sa ano? Uh, may I ask you, why does Pani, what? what? Napaganon si Marcos, di ba? <laughs> no. why well, that? Why that's funny. I'm asking you a question about the plundering of large sums of money no, from the Filipino I thinking, people. No, I'm thinking that that means. Oh, nga nga? N no. Kasi tumatawa siya dito eh tinanong siya oh The atrocities that were committed but also the plunder of the country's resources. Why wouldn't you want all of that money back in the hands of the Filipino people? Well, we <laughs> the, the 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 narrative was... um, May I just ask you why that's funny? Where well, that? Why that's funny? Lumapit talaga siya, 'di ba? Kasi hindi siya makapaniwala na diretsahin siya ng isang uh, ano eh. Angkor eh. Why does Pani? Grabe no? May I ask why does why that Pani? Me I asked why was that funny? Yun, yun ang tamang sinabi. Sabi ni Ma'am Isa. Grabe no? Kaya nga napalapit na ng mukha niya oh. Gumanon siya. Pa, hindi niya talaga ito, hindi siya makapaniwala ang gaganonin siya ng ano, no? Nang uh, reporter. Nasaan na yung mga ano, mga troll? May buhay pa ba? Buhay pa ba ang mga troll? O sumahod na sila? <laughs> Anong pitcha pa ngayon? Anong pitcha ba ngayon? Asinko? asais. Anong sahuran ba ng mga troll? Akinse Akinsinas? <laughs> Asan ah, ang mga troll? Paliwanag nyo nga ito mga troll. with the Philippines for a long period of time. I think contemporary court judgments acknowledge the atrocities that were committed, but also the plunder of the country's resources. Why wouldn't you want all of that money back in the hands of the Filipino people? Well, we... <laughs> Ayun, no, tinawanan niya yun, no, yung, um, yung mga pera na yun, bakit nyo kinukuha? tinawanan niya 'di ba tinatanong siya kaya tuloy tinanong talaga ulit siya bakit mo pinagtatawanan tanong ko sa iyo nagtatanong ako anong nakakatawa doon 'di ba ang ibig sabihin sa tagalog noon mga kababayan ano ang nakakatawa noon tinatanong kita 'di ba savage <laughs> the, the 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 narrative was... may i just ask you why that's funny Where that? Why that's funny. I'm asking you a question about the plundering of large sums of money no, from the Filipino thinking, people. I'm thinking that that maintains that that idea maintains because it is... Oh. Ano? Ayos na? Ayos na mga bangag. Ay ayos na yung mga troll. <laughs> ayos na yung mga troll. Ah, oh, ito yung sagot, no? May sagot dito, yung isang siguro kakampito ni ano, no? Sabi dito, Well, maybe it sounds funny for BBM because it was asked over and over again in so many occasions. Wow, galing ng palusot, ano? <laughs> galing, magagaling na. Magaling, no? Tingnan natin nga kanilang mga, mga insaymada vlogger kung paano magpalusot nito. Guys, no? Ano pa man ang palusot ninyo, matatatak na ito sa kasaysayan. Isang angkor na nanggaling sa Australia ay daridiritso, harap-harapan, no? Harap-harapan. Harap-harapan, tinanong ka, bakit ka tumatawa? Ha? Di ba? Sabi rito ni SP Parks, never, never, ever jokes or laugh of something so serious the question. You are kind of insulting the persons who asking. Ayan. Aniniwala pa ba kayo doon? ...with the Philippines for a long period of time. I think contemporary court judgments acknowledge... the atrocities that were committed but also the plunder of the country's resources mm -hmm. why wouldn't you want all of that money back in the hands of the filipino people well we <laughs> the, the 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 narrative was, may i just ask you why that's funny where well, that why that's funny i'm asking you a question about the plundering of large sums of money no, from the I filipino thinking, people no i'm thinking that that maintains that that idea maintains because it Uh, we, we, I, I take exception to many, many of Ayan. Maliwanag yung mga kababayan ha. O ayan. Yung tuloy. Nailabas ko tuloy yung <laughs> yung full video. Kukulit kasi ng mga troll eh. Magsasabi ba naman ng fake news? Ayan naman mga fake news. Ano? Maginga nga magbasa nga tayo ng mga comment. Chin chin uh, maganda albot. Bangag talaga sabi niya. Tama, insulto yon sa kausap niya, sabi ni Ma'am Isa. Ganyan siya, mga local media, tawanan lang niya. Sabi ni Ningres, Riz, o, oh, ba diba? Tinatawanan lang daw mga local media. Ah, wala. Hindi ka dito umubra sa Australian media. Like, like po tayo, sabi ni Jesus Baldipina. Ang pagtawa dapat ilagay sa lugar, sabi ni Ilsi Chan. Wala talagang alam yan, sabi ni Marbi, Marvin Vicente. English lang, magaling siya. Kala siguro niya, Pinoy pa ang nagtanong sabi ni Delphia Alihan. He simplify, he simplify uh, finds the question ridiculous and bluff, bluffing to him. Sabi ni Bargain Shopper, ugali na ng Pinoy na tawanan ang mga tanong. Ugali na naman Pinoy na tawanan ng mga tanong pag hindi maintindihan. Sabi ni CJ Hernando. Anong nakakatawa sa question sabi ni Luz E. Sige yung video para makita niya ang katotohanan, sabi ni Teresita Lopez. Tama lang po ang uh, tanong niya na yan sa kanya. Lalo na po ngayon sa kanyang administrasyon, talamak ang kurakot, sabi ni Adriana Chacula. Ang dami pa susunod na question sa Pilipinas. Kaya maghanda ka, sabi ni Bilin Kadagan. Yung pagtatawa naman ni PBBM tungkol sa mga pera na dapat ibalik sa tao, dapat alam ng bansa natin. Walang ninakaw. Ayan. Ito may nagtatanggol kay PBBM, binabasa ko ha. In fact, lahat ng projects ng ama niya na enjoy ng taong bayan, pero sa pera. Pero sa pera, ano to? Arlito Traya, di kompleto. Prangkahan iyan sila. Wag na wag kang magbibiro, sabi ni Ispi Parks. Nervous laughter, nagulanta kasi, sabi ni Josie Ima. Laugh, laughing after a question is thrown is is thrown is a big insult sabi ni Death Transporter. Nakakahiya ang ginawa niya sabi ni Nerisa Ridon uh, Ridon yes. Ayan na binasa ko yung ibang komenta kahit hindi kahit pabor kay uh, Marcos dito para maging fair po tayo. Yan napikon na si BBM sabi ni Isa. Bilin ka daga na ganun. Sabi ni Isa. What's that funny? Sabi ni Delpia Alihan. Ma'am, Ma'am, that president in front of you was bangag he has no, sabi ni Sunay Ma'am Maulana. Sagutin mo ng maayos BBM at huwag pagtawa ang sagot mo. Nakakahiya, sabi ni Carlito Simpauco. I'm asking you why that's funny, sabi ni Ning Rizzi. Ano pa? Ano ano BBM pa? Sabi ni uh, Bargain Shopper. Hello, uh, Brother Rizzo, sabi ni Ram. Kala niya maritis lang pag-uusap. <laughs> Kamot. Kala niya maritis lang palatol, no? Why you want wants much money to the Philippines, sabi niya, sabi ni Biling Kadagan. Nagpuruti ka lang, sabi ni Lilia Pinura. Hindi niya nasagot yung tanong, nonsense yung sagot niya, sabi ni Isa. Yes, pakita mo para mapahiya ang nasasabing pic niya, sabi ni Teresita Lopez. Ayan, di ba? Uy, may nagpakulay na tuloy, guys. Ayan, Salamat sa nakaka-appreciate sa ating effort sa Salamat po sa iyo. Sinong pangalan nila? Yan. Ang pangalan niya, lagyan natin may e moderator na natin kagad, guys, para hindi masipa. Baka masipa. Bungtera. Maraming-maraming salamat uh, sa Diyos, Bungtera, sa pag-share niyo po ng blessings sa ating channel. Once again, Sir Bungtera, God bless po sa iyo at sa iyong pamilya at uh, na pambahala, magbalik ng blessing na sinishare niyo po sa amin. Thank you sa iyo, Bong Tera. Ang is pala si Bong Tera, No? Uh, should at least act up a proper courtesy, sabi ni brand Gabriel. Jun Jun Ngiwi, sabi ni Juni Gaya. Nasaan na ang 20 kilos ng bigas? You are liar from Manalo ka, sabi ni Amabs TV. Buti nga sa kanya, mapahiya siya para malaman ang kabang uh, kabangagan niya. Akala niya hindi siya nababalita sa ibang bansa. Halos balitang balita na siya sa buong mundo, sabi ni Melodite. For Pro Marcos, he cannot even accomplish Peter projects today. Lahat palpak, sabi ni Walutchub. Ayan na. Di ba may pangako pa sila na 1 million every year? So ngayon magdodalawang taon na. Mayroon na bang 2 million na pabahay? 'Di ba guys? Mayroon pa tayong narinig na ang target nila ay 6 million pabahay sa buong Pilipinas ang Marcos administration. Pangako ba 'yon o pa, panaginip lang? <laughs> 1 million every year. Pre, per year 1 million. Kaya 6 million housing project. Ang tanong ko sa inyo guys, pangako ba 'yon or pangarap or panaginip lang? Mas, nasa na ba yon? Nawala. Thank you po for all the vlog that uh, you shared. Keep up the good work, sabi ni Bong Tera. Dito na ako sa baba, na siya kasi totoo kaya tawa na lang si Budol, sabi ni Marilyn Bundok. Hinarang ng DBM, sabi ni Bran Gabriel. Hello po, si uh, uh, sabi ni Lee Chin paano kasi BMR, sigurado wala namang tulog yan. Sabi ni Sunay Mama Ulana. Good job BBM Marcos are the Sabi ni Ariel Villena. Yan. Good job daw. <laughs> Walang basagan ng trip, sabi ni Romar Evangelista. Kahit nga ang pabahay ng OFW, wala talaga, sabi ni Aileen Malibago. Kamuti mo to, gandang tanghali, sabi ni Anzwar. Like father, like son, sabi ni Danilo Rilos. Tinanong nga ng amo ko kung adik nga raw ba ang presidente natin. Hit, hiyang hiya talaga ako, sabi ni Lovely Castro. Castro Mayor. Pangarap lang sir, sabi ni Elsie Chan. Mamaya 3pm start prayer rally sa Bonifacio, Maynila ng laban kasama ng bayan. Just J. Ay, mayroon na naman pala mamaya. Oo nga, no? Hanggang 15 yata yun. Pero ang tawa na iyon, Asar, dahil uh, siya ang nakasalo, pero ako sa kanya, paimbestigahan niya yon dahil walang utang na ang yung Pinas noon. Ang halos malaking, uh, malalaking bansa ang may utang sa atin. Sabi ni Carly. Ayun, pinagtatanggol si BBM. In fairness, ha, binabasa ko yung mga, hindi naman troll eh. Pag mga ganyan naman maayos, hindi naman natin kinukontra nagpapaliwanag naman siya sa side ni PBBM, di ba? O di, pagbigyan natin para ang manunood dito na hindi naman troll, mga loyalist, eh, hindi naman sila masukas sa atin. <laughs> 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 Maaring masukas sila sa pagmumukha ng kapangitan natin. Pero sa ating topic, baka hindi siguro. Kasi nga, binibigyan natin sila ng luna. O oh, malalim na bisaya, yun ha? luna. Or halaga. Yun, no? Alam nyo dito sa channel ko, no? Bagamat mga trolls kayo or uh, bagamat mga loyalista kayo, ano man ang inyong opinion, binibigyan ko po dito ng halaga. No? Ho? Hindi katulad ng mga ex ninyo, hindi kayo pinahalagahan. Charot! <laughs> yok lang, yok lang, yok lang. Paminsan-minsan, <laughs> good vibes din tayo. Kawawa naman si ex, lagi na lang nasisisi. <laughs> <laughs> Nako, super hiya uh, iyon Lisa to the rescue Pagbalik pinasabi ni El Crusader Guys, sino po ba dito ang OFW na nagkaroon na ng pabahay? Ayan Tanungin ninyo yung mga sarili Kasi mga pinangakuan kayo ng pabahay At 1 million pabahay per year Natupad na ba? Lahat po Ayan, mayroon naman tayo rito yung tagapagtanggol ni uh, PBBM. Hindi naman natin siya sinisipa. Huwag nyo sipain guys ha. Yung mayroon mga argumento at nagpapaliwanag lang naman ng maayos, uh, huwag nyo pong sipain. Yung mga troll na wala namang maayos na comment, yon okay yon Pero yung may maayos na comment, huwag nyo pong sipain. Kasi nga, dahil dyan, maaari din po tayo matuto sa kanila. Kasi mamaya, maaari. Sa community natin, ito lang nakikita natin. Baka hindi natin nakikita yung yung community nila may maganda pala 'di ba? Ang atin naman dito para mapabuti ang ating bansa, 'di ba? Hindi naman para bumagsak ang ating bansa. Anda natin mga kababayan, pag bumagsak si Marcos, bagsak din tayo. 'di ba? Kaya sama-sama tayo dapat. <laughs> Bibemar. <laughs> Nabudol mo kami. Hindi ka pala DDS, BBM supporter ka pala. <laughs> Sama-sama tayong babangon muli mula sa kahihiyang natamo natin sa Australia. Joke <laughs> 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 Kung ganyan sana ang mga angkor ng Pinas, very good sana. Sabi ni Inalinda Pusala. Nasa bulsa na ang budget PMR, sabi ni Ila Gigan. Pangako, napako ang lahat, sabi ni Aga Sabin, di Diyos. Growing bangag kasi, sabi ni Ram Elize parang nag-apply ka ng uh, trabaho, pag-interview ka, uh, reject ka na, sabi ni Aris Australia. Please share the misery of those employees di na nakakasweldo ang cost personnel dahil wala pundo. Saan yun? Ano yung cost? Fran Gabriel. Ano yung cost? Anong empleyado yan? Anong government ng gobyerno yan? Para i-share natin. Boss BMR, pangako na nga, nag-expect nage ka pa, natuto pa rin. Sobra na po yun. <laughs> Ay, sorry, sorry naman. Abusado na pala ako. <laughs> Sydney Bali, Bilido. <laughs> sorry, sorry, sorry. Sa pagka-abusado ako, naghahanap. Pinangakuan na tayo eh. Na kayo maghanap ha? Nahihiya siya sa tanong, kaya tumawa na lang para di mahalata ang ama niya, ang pinakakurap sa lahat na presidente, nagdaang Pilipinas. Sabi ni Little, such a journey. Ah, alam ko na, bangag na pangako. <laughs> bangag na pangako daw, sabi ni Bisitas yun. Nawala na ang mga troll, sabi ni Marvin Hunyo. Nawala na ba? Panaginip lang, VMR, sabi ni Leonida Putosa. <laughs> Panaginip lang pala. Kaya huwag magsalita, BBM, kinuha pera nila. Oy, pera yon ng taong bayan. Kinurakot ng tatay nyo, niya for 20 years, sabi ni Merna Lim. Bangag po si Dayonior nang sinabi niya yon Sir BMR, Sabi ni Sylvia, katakutan. Correct, sabi ni Inalinda Pusala. Pangbudo lang iyong housing, sabi ni Jodora Antonio. Panaginip lang niyang bigas, sabi ni Marilyn. Puro naman salita si BBM. Kulang sa gawa, sabi ni Anzwar. Pangako yan, 1 million pabahay, 6 years daw. 6 million pabahay, pa sabi ni Jasja. Trip lang, sabi ni James Ingalong. Troll MBB, good day po, sir. Manhid yan kasi bangag, kaya magising tayo, sabi ni Julia Aguirre. Uh, di ba pag gusto mong magpalusot, dinadaan sa tawa, o kung ayaw mo sagutin ang tanong, tinatawanan din ang question, sabi ni Yosida Rica. May point si Ma'am Yosida. Sir, uh, di na po mangyayari yan. Ang lahat ng pera ng bayan ay nasa bulsa nila, Adriana Dacula tawang asar 'po 'yon. Alam natin 'yan. Pinoy tayo, sabi ni Carlito Traya. Ah, 'yan. Ayan, oh, nag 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 uh, ko, niya rito si PBBM. Ang asar lang daw ni PBBM 'yan doon sa nagtanong. You should know better, junior is a typically liar. Is uh, spewing words uh, without thinking, sabi ni Antonio Rafael. Pangarap lang 'yon, sabi ni Lailin Madino bangag binawi nga ni Duterte, hindi bangag si BBM. That's according to Duterte, sabi ni Ariel Villana. Yan. May tagapagtanggol na dito si ano. <laughs> May tagapagtanggol. Ayan na. Huwag natin anuhin. Kasi mayroon din naman, sabi doon ng Tatay Digong, okay. <laughs> okay. <laughs> okay. <laughs> go, go, go. Tigre Nabayot, sabi ni Jumar Adi Kapapati baka sa national election ng 2025 ay 100 pesos per kilo bigas na, sabi ni Mayor Nalim. Los eh, 1 million a year na pabahay, 6 million in one year. Bahay ng kosporo kaya pero totoong bahay, mahirap gawin, pambubudol, sabi ni Los eh. Wala pa nga kahit isang doghouse, sabi ni Lord Jesus Hindi nga natupad ang 20, kilo, 20 per kilo na bugas housing project pa na sa bulsa na ni Martin bimar sabi ni Lita Cordero. Hello po, Ma'am Liz. Kumusta na po? <laughs> Ayan. Bangak kasi nag ng pabahay, sabi ni Ram Elize. Eh, hindi naman masama yung pagtawa kasi ibig sabihin lang, hindi naman totoo kung si Digong yon. Murahin yung reporter. Wala siya karapatan. Reporter ng President kaharap mo. Hindi ibig hindi ang ang tanong sa kanya uh, Renerio sobre. Ang tinanong sa kanya yung corruption. Yung kinukuha mo muli yung pera ng Pilipinas. Uh, at ang matinding corruption sa Pilipinas. Yon doon siya natawa at tinanong siya, "Bakit mo pinagtatawanan?" Ang tanong ko. Ano nyo guys sa mga hindi nakaabot? Bangag doon, Bangag ngayon, bangag pa rin, sabi ni Ida makalindong. Mga troll, kayo ang sumagot sa tanong kay BBM, sabi ni suspal dipinya. Lisa is the president, sabi ni Aladim Trumata. Na it's orital, ganda buntag BMR. Hindi siya makasagot agad kung sa Bisaya natukan siya. <laughs> natukan ka. <laughs> Romar, ayan natawa. Putal talaga, sabi ni Malo Dickinson. Saan kayo natawa si Romar? Maraming gold ang mga Marcos pero walang minahan, sabi ni James Tinggalong. Ay, wawa. May point dito si, ano, may pinupunto dito si James Tinggalong. Maraming gold daw pero walang minahan. Pakagayahin niya yung isang uh, naging presidente na dati puro pangako. Sana wag magpasagasa sa train, sabi ni Nunalo Gap. Ayan, natawa si Ma'am Liz. <laughs> ano kayang pinagtawa na nila? <laughs> Para katuloy ginisa ng malunggay, sabi ni Inalindia Posala. Nakakalungkot ang nangyayari sa bayan natin, sabi ni Evelyn Hispano. Then, iyang napahiya na pinagtawanan mo pa iyong tanong sa iyo, Mr. President. Siguro hindi mo alam ang isasagot kasi bulls ay ang tanong, sabi ni Evelyn Hispano. Sa loob, loob ni BBM, minumuran niya nanya ang journalist na yon. Hindi kasi scripted kaya hindi basta malapit sa katotohanan ang tanong. Tatawanan na lang at tatalikuran. Lovely, Castramayor. <laughs> Asmin, good morning. gan yung boss ko dito, yo, is ex-military. Alam niya daw, ginagawa ng tatay niya dahil hinatid daw sila sa Pinas dati noong nagpagulo. Ah. Uh, hello. Makababa hindi, hindi naan na lang sa pagngiti ni Bangag. Di alam ang sasagot. Opinion PH, ayan. Kinawang katawa tawan ni Bangag. Mama, uh, Mama Claire, anyo biray, hello. My dear, LC Chan. Tumawa lang kasi. Trip lang nga. Like na po, Renato Baile. Yahoo, sabi ni Marites Park. Rock. Ati Charilo, shout out sa iyo. Nereza Ridunyes, a BMR, solid days ako. Ang akong hindi natutupad hanggang pangarap na lang siya. Edgar, Edgar nera Bangag is bangag. Walutsyob, ginawa tayong katatawanan ni Budol Budolman. Good morning po, Idol. Watching here in South France, hindi kasi scripted kaya smile ang sagot. Sabi ni Susie Diala. Uh, huwag nilang tawagin uh, Idol, BMR na lang or Brad. Pagbaba nila, wala nang laman ang kaban ng bayan. Tayo naman ang maka makukuba sa pagbabayan. Pablo Ibanez. Nako po, yung billion-billion na nandun sa Marlica Investment Fund. Ano na kaya mangyayari doon pagbaba ni Marcos? Guys, ano kaya mangyayari doon pagbaba ni Marcos? Sa billion-billion na nakalaan doon sa Marlica Investment Fund. Pangga Mercy, Emily Sopo, uh, Mr. Kamotimoto, sabi ni Pangga. Janet Paraon, kawawa ang bansa yan. Dapat hinose in rede. Dapat talaga mawala na kanya. Okay. Okay na? Wala nang uh, comment, no? Ate Charilo, Marikoy, ano uh, Noda Lugap. Stormy Sabi, hashtag, sana wag laging lutang. Miss Joy Vlog, ha, ha ha Rocks Unsolved Mystery. Siguro itong mga tumawa doon sa ano doon sa mga ex, no? Para sa akin, Noy, again, asar. Tama ba ang bilihin mas mataas? <laughs> Pero sa halip, mabigyan niya ng pansin ang problems ng South China Sea. Pinay ang biyahe, panay ang biyahe, sabi ni GSGS Gawes. May bahay na ba? Kahit poste wala, sabi ni Stargazer Sagitarius. O. Oh, Rosalie Culliado, ako FW pero nagsumikap na lang sa sarili sikap para magkabahay. Hindi umasa sa gobyerno. O. Oh. Asan na? Asan na ang mga nakatanggap na pabahay? Eric Barker, good morning. Uh, Brad, Bradco, ayan. Inosin, Inosi, Inosi Teresita. Winnie Kalingasan. Good morning. Ganang hapon. Ayan. Merna Vicente. Ayan, okay. Nabasa ko na yung lahat ng mga pangalan niyo, no? Maximo Lips. Yan. Sabi dito ng Maximo Lips. Wag daw ako tumawa ng ganyan kasi ang, ang ang, ginawa ni Kuting kahiyan daw ng bansa. Wag na natin tawanan si Kuting, guys. Wag na natin tawanan kasi kahihiyan daw ng bansa. Ginusto nyo yan eh. Magkaroon kayo ng presidente na <laughs> okay, mga kababayan? Okay na po, no? O, oh, nakapag-like ng lahat? Liz Bergara. Hello po sa'yo, Ma'am Liz. Sumabal si Ma'am Liz. Kangga, mercy. Uh, Maharlika Fund, Initial Fund ay 75 billion uh, galing DBP. O, 75 billion daw yung initial ng Marley Fund. Okay? ah sige. Pagkatapos uh, ng six years, pag wala na si Marcos, iba ng presidente, saan kaya mapupunta yung billion-billion na Marley Fund? Okay? Jen Carino, walang pabahay bro. Sa papel lang yon Sabi ni Jen Carino. They should all reside, sabi ni Gomer Major. Melody, hanggat nakaupo si Bangag Puting hindi na muna ako uuwi. Sabi ni Melody. Nasa Amerika ka ba, Ma'am Melody? Okay? Maraming maraming salamat po sa Diyos sa inyong lahat, mga kababayan, at sa mga bumisita ngayon, mga nag-subscribe, ah, nag-like, nag-share ng ating video at mga nagpakulay or nag-super chat at nagpamimber. Maraming salamat sa inyo, mga kababayan. Ayun, oh, maraming maraming salamat sa Diyos sa mga nanood ng ng na naka smart television lang no hindi nakakapag-like maraming salamat sa inyo at sa mga troll na mga nag-like salamat at sa mga troll na hindi nag-like uh, salamat din sa inyo damihan niyo pa mag-invite pa kayo mag-share share na lang kayo no okay bye bye sa inyo lahat Edna Llanera sir kaya palagi sila nagbabiyahe para laging high ganun ba yon Germany si Lynn ano ng bansa. Yan. Sa lahat daw na punta ng rally, wearing white t-shirt. Yan. Maraming maraming salamat muli sa Diyos at sa inyong mga kababayan. Sa lahat po na mga bumisita ngayon, nakanood ngayon at sa magre-reply pa nito, maraming salamat po sa inyong mga kababayan. Nawa, ingatan po tayo ng Panginoon. Magkita-kita po tayo sa susunod na pagkakataon kung luluubin ng Panginoon. Muli! sa 2025, kung galit ka sa mga bangag at sa droga, magbantag ka. At your miss Cumorino, Senator Bongo, Tatay Digong, at Willis, uh, Willy Rebillame, kung sila po ay tumakbo sa 2025, support po tayo guys. Team Duterte, solid natin yan. Buhay po ang lahat. Maraming maraming salamat sa lahat muli. Mga aking mga moderator, ha? mga kababayan, andyan sila, masisipag. Nagabantay natin yan. Bye-bye po. Ingat-ingat. At syempre, Pilipinas, as always,